Happy Father's Day! Ayan po. Alam ko na bukas yun ang mga maririnig natin sa inyong lahat. Maraming babati ng Happy Father's Day. Para sa aking asawa na nasa Qatar ngayon, Happy Father's Day sa iyo, my love. At sana yung okay na okay lang po kayo ngayon despite of the COVID situation that we have right now. And to all the fathers out there, lahat ng mga asawa, masasipag na partner ng ating mga cake artists and bakers around the globe, Happy Father's Day po sa inyo lahat. Okay, for today, I'll be showing you a little cute cake that gusto ko po na matutunan po ninyong lahat ngayong araw to kung paano ko siya ginagawa. Ito kasi napagdesisyonan ko na ibebenta or ipamimigay sa aking mga kaibigan ngayong araw ng mga ama. So, ano kaya ang cake na to? Tara, at tingnan natin kung ano to. Pero bago ang lahat, gusto ko po muna na, syempre, pasalamatan at mag-thank you sa lahat na new subscriber, likers, and sa mga nagko-comment sa ating mga YouTube posts po natin sa ating channel. At tulad ng pangako ko sa inyo ay mamimigay po ako ng isa na mga simpleng regalo para sa ating subscribers. So, ang napili po natin na commentator for today is walang iba kundi si Miss Amy Binloan. She commented 3 days ago sa ating ube cheese pandesal recipe. Sabi niya, "Hi, I am very new in baking world and I find your style very informative and jolly. I will try this recipe for my family muna. Hopefully, I can replicate your UCP so I can include in my startup family business. Thank you, Ma'am Emily, for sharing your knowledge and God bless." Siyempre, i-heart natin yan. O, ayan, naka-heart ka na, Ma'am Amy. Ma'am Emmy. So, congratulations. All you need to do is just to send me an email to my cakestylebychefemily@gmail.com on how to claim your prize. And I do pray na sana nga po ay matupad po ang wish nyo na magkaroon ng sarili ninyong family business. This is our fluffy chiffon recipe na kasama po ito sa ating mojo sa ating baking from scratch. Nilagyan ko siya ng frosting, SMBC frosting, mocha flavored, gamit ang ating bakersfield mocha flavor. So, ito po yung gamit po natin dito. At syempre, para mas maging masarap mamaya, lalagyan natin to ng chocolate chips.
And that counts our mug cake for our Father's Day celebrant for tomorrow. So I hope na marami kayo natutunan ngayong araw ito kahit napaka-excited ito. So again, I use the easy frosting for the whip. I use the EMF fondant for this one and the chiffon cake inside. So I do hope that you enjoy our simple tutorial for today. Until next time, Happy Father's Day!